Ngayon po ay check na natin ang battery. Nalagyan ko na yan ng tubig. Ang tawag po dito ay mga cell. Ang 4D ay may 6 na cell. At lahat yan ay may laman na ng tubig. Tingnan po natin. Yan ang laman ng tubig. Punong-puno. Yan. 6 yan. Dapat pag naglagay kayo nito, sure nyo na puno yan. 6. Yun, puno. Yun, puno. Ngayon, baka may magtanong, i-charge ba to? Ay hindi na natin yung i-charge. Okay na yan, diretso na yan. Ganito, subukan natin kung full charge siya. Ang tawag dito ay voltmeter. Ngayon, pag i-check mo to, dapat ang voltahe nito ay mahigit 12. Kung nasa 10, ay i-charge natin. Ngayon, susubukan natin. Tingnan natin. Ngayon, ang voltmeter, isukat natin sa 20. Ngayon, hahanapin mo ngayon kung saan ang positive. Ito ang positive. Ito ang negative. Ngayon, yung tester naman, ito yung positive, ito yung negative. Dapat parehas yan. Titingnan natin. Una sa lahat, pagbago, may lagay yan na ganito. Kaya alisin natin. Mga Ludi, alisin natin yan. Ngayon, itetest na natin. Papakita ko sa inyo, ganito lang ang technique dyan. Positive. Sa positive. Negative sa negative. Tingnan natin. Ito ang kanyang reading. 14.43. Ibig sabihin, okay na to. For use na to. Ngayon, ang kailangan kong battery, 2. 24 volts. Kaya ganun pa rin ang gagawin natin. Watch and learn.